pagbati sa inyo. Anong oras man kayo nanonood sa television man o social media. Ito ang Bawal ang Chismis at ako si Sonia Soto. Kapag sinabing tulfo, ang mga salitang agad pumapasok sa isipan ng sambayanan ay aksyon agad at sumbungan ng bayan. Makakasama natin si Ben Tulfo, isa sa mga pinakasikat na broadcaster sa Pilipinas at host at creator ng mga programang Bitag, Kilos Pronto, Pinoy US Cup. Bilang isang broadcaster, madalas siyang lapitan ng mga masang may pagtingin na sila'y naaagrabyado. Isang batikang broadcaster na nasa ere ng higit 2 dekada na. Isang journalist na tila ba household name na sa Pilipinas. Tigre, Bitag, Aksyon Agad. Dito kilala ang ating panauhin na si Ben Tulfo. Si Tulfo ang nagtatag at CEO ng Bitag Media Unlimited Incorporated na nagpo-produce ng iba't ibang call to action at result-oriented TV programs. Isa na rito ang Bitag na unang umere noong 2002, nagpalipat-lipat ng iba't ibang network at ngayong 2023, ang hashtag ipabitag mo, mapapanood na rin sa CLTV 36. Ilan din sa mga programang hinost at pinroduce ni Tulfo ang Pinoy US Cups, Kilos Pronto at Philippines Most Wanted. Mga palabas na puno ng aksyon at ang layunin ay ma-expose ang krimen at mga kriminal, matulungan ang mga Pilipinong nangangailangan at mailapit ang hustisya sa kanila. Nagsimula si Tulfo sa kanyang media career pagkatapos ng high school noong siya ay naging radio DJ sa murang edad. Ito raw ang naging simula ng kanyang karera. Taong 2001, naitalaga siya bilang editor-in-chief ng Manila Standard, kung saan siya naging kolumnista rin. Sa gitna ng mga taong siya ay nasa media, tumigil siya pansamantala para pasukin ang corporate world. Naging Chief Operating Officer si Tulfo ng iba't ibang kumpanya. Dito, nahasa niya ang kanyang analytical at strategic way of thinking. Pagbalik niya sa media, nakatrabaho niya rin ang kanyang mga kapatid na sina Erwin at Rafi para sa programang T3. Pero sa kabila ng pagiging maangas at matapang, may ibang side daw si Ben Tulfo. Friendly, kalmado, at palabiro. Dito sa Bawal ang Chismis kay Sonia P. Soto, mas kikilalanin pa natin ang Bitag host, kung sino siya kapag wala ng kamera. Kuya Ben is in the house. Yay! Palakpakan naman dyan. Thank you. Magandang hapon sa inyo, Sonia. Magandang hapon sa lahat. And all the viewers ng CLTV 36 Central Luzon, as well as, I'm sure, nationwide na rin because you're being carried over by cable, which is Signal. Signal 115, nationwide. At syempre, worldwide. Di ba, Worldwide, Kuya? yes. Okay. Netwide. Kuya, talagang ito ay isa sa mga pinakahihintay kong kabanata sa buhay ko bilang isang broadcaster. Ang makaharap ka, makapanayam ka. Ito Kasi na. may ibang aura ka. Ano kaya At yun? ang aura mo ay tila nakatago sa iyong mga salamin. Oo. Kuya, bakit ba palagi ka naka-sunglasses? Alright, number one. Baka kasi malaman, tayo na nakakaalam ha. Malaman ng makalaban ko. Ever since na 2008, I have to use a sunglass pag nasa studio ako or anything kasi mahina yung optic nerve ko eh. So, that protects my optic nerve. Pag na-expose ako sa sunlight, sobra, liwanag, it affects yung nagmamigraine muna. That could eventually, pag hindi na agapan, vertigo. Yeah. So I have to Pareho live tayo with ng it. sakit. Meron din akong Yes. vertigo. So, why the sunglasses? Marami nagsasabi, may tinatago yan. Nagmamatsyag yan. Kahit nakatingin ako sa'yo, akala ng mga cameraman, tinitingnan ko sila. Kasi hindi lang nalalaman kung saan ang mata ko. Normally dark, but graded yung sunglasses ko. So, hanggang associates sa personality, Yeah. which is more comfortability pagdating sa mga studio lights or outdoor. But indoor, iba na yung ginagamit ko. Ano studio,
I believe na exposed ako masyado yung mga old lightings. May lighting ka sa baba, may lighting sa taas, may lighting sa gitna, left and right. So that caused yung pag-weak ng aking, paghina ng aking optic nerve. Totoo yan, kasi ako nag-develop ng dry eye syndrome. Yes. Dahil sa lakas ng mga ilaw, hindi ba? Yes. Oh, pero parang naka-reinforce siya dun sa Tulfo brand. Yeah. May misteryo. Misteryong, sabi nga nila, Pero kuya, napapanood kita ha, sa mga palabas mo. Kapag meron kang kausap, hindi ko alam kung ikaw ay nagagalit sa kausap mo, bigla mong tinatanggal ang salamin mong gano'n. Ano yon? It's a statement, bold statement na look me in the eye. But I could not put it pag matagal kasi na-expose to show na walang problema yung mata ko. Marami kasi nagsasabi kaya nagsasabi na ganyan yan mali-mali ang tingin yan So in short, salitang kali, duling kasi yan which is basically no. Ginagawa ko talaga, tinatanggal ko yung salamin ko, make a statement, look me in the eye, pag binaba ko, titingin ako sa iyo. Pwedeng tanggalin mo, sandali lang Well, kuya. pag tinanggal ko, Look me in the eye. look me in the eye. Hindi na kita nakikita. Ay, Malabo yung... Pareho tayo. Kuya, gusto ko itanong sa'yo, anong klaseng kabataan meron ka? Lahat kaming Tulfo brothers, we grew up in a different environment. I believe, dapat malaman ng tao to. My father was in the military. Philippine Constabulary. Started as U.S. Army, U.S. Cavalry, Philippine-American Scout in the Philippines. Bata pa siya. So, he became an officer after the war. And mostly tactical operational yung tatay ko. Field. And he's assigned sa different places. So yung kabataan namin, it's not really stable. Because you move from one city, one provinces to the other, depende kung saan ma-assign yung father. So my father was assigned to different places na magugulo. Tulad ng Hulo. Well, my sister pinalanganak doon sa Hulo Sulu. And then yung panganay, Davao. Dalawa sa Davao. And then Cotabato. Naku. And then ako yung Salanao. Oh. And then Cagayan de Oro. And then after Cagayan de Oro, the two Manila boys, which si Rafi at saka si Joseph's Estates and si Erwin, pinanganak sa Tacloban. So places like that. And then last assignment ng father ko was in Cagayan, Zamboanga, before he retired. So, yun ang mga environment And how namin. long ago was that? Yung nag-retire That was a siya? long time ago. That was before martial law. Okay. So, na-develop at na-instill sa amin na parang when you're a new kid in the block, pag bago ka sa lugar, you know, lalaki ka kasi, you go to an exclusive school sa mga lalaki, so susubukan ka. So we end up fighting, lalo na ako. So I'll end up, Lagi kang napapalaban. so I'll end up challenging the bully to become, hindi naman bully, so susubukan ka dahil new kid in the block, new kid in school. So I'll end up fighting at lunchtime sa ilalim ng puno ng mangga. Eh, hindi pure tipong binubuli o ano. Hindi naman. Anong araw mga Hindi bata? ka tipong hindi ka mga tipong bata. hindi ka tipong kailanman pwedeng ibuli. Yeah, because tatalunin ko yung bully sa suntukan, so I'll end up the quote-unquote the bully killer. Napaamo mo yun. So I'll end up having groups coming to me. Especially, Even as a young person, as a young boy. grade 5, grade 6, first year, second year. So, nagkaroon ka ng tropa. Lahat kayo ganyan? I guess it's me only. Oh. Kasi meron akong kuya na sobrang tapang. Pag natalo ko sa suntukan, babalik ka. Dadagukan ka ron. Sige, lumabang ka uli. So, it's no use na magsumbong. At saka military yung tatay mo. Yes. So, expectation pag military ka, laking kampo ka, astig ka. So, ginampanan namin yun. So, from that time on, you know, yung environment namin is stable, different schools, different places.
So it built that kind of instability dun sa lugar. I believe, to me, it was a test of survival. Hanggang naging survivor ka, me being the middle child, naging, to me, it's an asset. Naging independent, reliant. So, I believe hanggang naging from college, executive, up to now, the same thing, reliant. So, independent. So how was your mom? Was she generally at home lang, taking care of your Yes. kids? Yeah, my mom was my mom's still religious, very religious. Religyosa yan. I mean, magpumunta ro, may isang kwarto na parang altar na eh. Dami mga santo-santo. Laki rin kami sa mga Catholic school. So, I think, isa lang sasabihin namin ng mga Tulfo brothers, na pinalaki kami ng mga magulang na, nanay namin na the meaning of compassion. Maawa, umunawa. So, matulungin. Nakikita namin na kung minsan yung nanay namin nilalapitan ng mga asawa ng mga sundalo. Why is that? And I can hear because my room malapit doon sa sala, balcony. Narinig ko, nagko-confide. Oo. And my mom would talk to the wife of the soldier, and then makakaabot ngayon sa daddy ko, ipapatawag yung sundalo. Attention! Kakagalitan. Nag-i-interfere. And my mom would always say, "We are all lucky." So we felt, ano bang ibig sabihin ng lucky? Overprotected, ganito, ganyan. So hanggang sa nalakihan namin na yung compassion, yung ability to listen, Pagtulong sa kapwa. yes, yes, that's it. Paano nangyari sa isang pamilya, halos lahat kayo, na punta sa broadcast media?